The views and opinions expressed in the following program do not necessarily reflect the policies and the position of Now You Know. Good evening and welcome to Viewpoint. Together with experts and newsmakers, we make sense of the week's biggest issues and stories. I'm Barnaby Lo in tonight's conversation. The Philippine government has signed a deal with British drug maker AstraZeneca for 2.6 million doses of a potential coronavirus vaccine. The private sector has committed to fund the country's first supply deal entirely, with half of the purchase to be donated to the government. This initial batch of COVID-19 vaccines is good for the inoculation of over 1 million Filipinos, but the target is to get 60 to 70 million, or more than half of the population, vaccinated in the next 3 to 5 years. COVID-19 Task Force Chief Implementer and Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez Jr. says he expects mass immunization to start as early as the middle of 2021. There are concerns, however, that dropping confidence in vaccines could bog down efforts. All right, and tonight we will be talking about the much anticipated potential COVID-19 vaccines, and we will be covering both the policy side of it and the science side of it. First up, we have National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer himself, the Vaccine Czar of the Philippine government, Secretary Carlito Galvez Jr. Good morning, Secretary Galvez. Welcome to the show. Good evening po. Maraming salamat po sa invitation. Magandang gabi po. Later on, after the interview with Secretary Galvez, we will also have the Executive Director of the Philippine Foundation for Vaccination, Dr. Lulu Bravo. So watch out for that. Secretary Galvez, I'm going to go ahead and start the discussion with you. I'd like to start with you walking us through. I know na pag-usapan nyo na po ito very extensively the past few days, pero kung pwede po for our audience, for you to walk us through the process of acquiring the COVID-19 vaccines, all the way hanggang po sa distribution at pag-administer po sa mga Pilipino nitong mga COVID-19 vaccines. Let's start with the deal that the government made with AstraZeneca just yesterday for 2.6 million shots. Tama po ba? 2.6 million shots of COVID-19? Yes. Okay. Pero ito po, bago pa po ito ng clinical trial ng AstraZeneca dito sa Pilipinas, and in fact, hindi pa po yata approved yung application for clinical trials ng AstraZeneca. So, paano po ba to? Sabay po ba talaga yan? Kasi meron na po tayong deal, pero hindi pa po nag-clinical trials sa Pilipinas. Kasi po yung ganitong ginagawa po natin na ang kalakaran po kasi sa tinatawag natin na world market, yung supply and demand. Very acute yung supply. And majority ng mga rich nation ay talagang nakuha na po yung karamihan ng bulto ng mga tinatawag natin more or less almost 3 billion na production ay talagang kinukuha na ng mga mayaman. So ang ano po natin, noong last November 17 ay nag-present po tayo sa ating mahal na Pangulo kung ma-allow po tayo na magkaroon ng tinatawag na advance market commitment, which he approved. Kaya ang ano po nito, ngayon, ang ginawa po namin ay nagkaroon po kami ng tinatawag na selection. Binagbigay po ang vaccine expert panel ng Siam na nasa phase 3 trial na po. And out of that 9 phase 3 trial, ay may 5 po na mga kumpanya na magkakaroon po ng clinical trial dito sa Pilipinas. Isa na po yung AstraZeneca. And based dun sa nakikita namin na mga findings at saka yung tinatawag natin na latest information sa mga website at saka tinatawag natin sa Lancet publication, there are top 3 companies na talagang medyo positive yung results, which is yung Pfizer, yung Moderna, at saka AstraZeneca that they releases. And then, ang nangyari po, yung private sector, nagkaroon na rin sila na parang negotiation with the
with AstraZeneca, considering that they like the proposition of AstraZeneca because it is no profit at saka ang kanyang global intent is really to have an access to very affordable at saka safe and effective vaccine. So ang nangyari po, nagkaroon po ng negotiation ng private sector and kasama po sa tinatawag natin na mga strategy ng gobyerno ng administration ni President Duterte is magkaroon ng tinatawag na multi-approach tayo para makakuha ng access. Which is one of them is the tripartite approach wherein the private sector and the government and also the private company can work together to get that access. So kumbaga, ang importante po dito is we don't miss the bus, so to speak. Yes. Kasi pagka po nahuli po tayo, we will be at the tail end. Kung tingnan po natin, nung kinakausap po natin ng mga kumpanya, ang dahil kasi po may mga nauna na Indonesia, Vietnam, and other South Asian countries, even Thailand, mga nauna po sa atin, India, and even US at saka yung Europe. So, pagka nag-order po tayo ngayon, for example, nagkaroon po tayo ng tinatawag na pirmahan ng tinatawag na advance marketing commitment, 6 months prior ang distribution. Meaning, 6 na buwan po tayo maghihintay. So, ang po niyan, talagang kailangan po talaga na kahit katulad ng ibang countries, talagang we have to take some risk. Kaya yung sinasabi po na mid-2021. Kasi yun po yun. Yes, yan ang 6 months wait po ang po natin. At ang po nun, tinignan po namin kung sino yung mga companies na maraming nag-order. And based dun sa binigay sa amin na data ng Boston Consulting Global at saka ng PDRF. Kasi kausap din po namin ang business sector at saka yung talagang yung mga research mga analyst na mga pharmaceuticals kasi kinakausap ko din po yung mga pharmaceuticals consortium, Swilig, Unilab, and also the Ayala Health. And they showed me na talagang ang pinakamaraming kinukuhanan ni AstraZeneca and then Pfizer and then Moderna, nandun din ang Sinovac and nandun din ang Novavax. So, pinag-usapan ng core group na talagang kailangan tingnan natin kung saan nag-bet ang maraming countries. So that you're talking to all these companies, hindi po ba? Hindi lang po AstraZeneca. Yes, kasi napag-agreehan po namin nung nag-present po ako kay President Duterte, now we will get a portfolio because there are many uncertainties. Okay. Speaking of uncertainties, actually, meron pong mga doubts yung mga US scientists tsaka US public health experts as well as actually US health officials. At dito sa AstraZeneca vaccine, you're aware of this? I'm not sure if you're aware of this. But they're saying na yung 90% efficacy na sinasabi ng AstraZeneca is only for people age 55 and below. Kumbaga, yun po yung pinaka-lowest risk na members of society. Actually, 62% lang daw po yung efficacy dun sa highest risk na group. So, are you concerned? Yeah, siyempre, tinanong din namin sa AstraZeneca yon at sinasabi nga nila na they will submit the official result of their trial. Kasi yung lumalabas po is from the media and ayun nga sinabi nga nila dahil apat na kumpanya ang nangunguna sa application ng US FDA. Ang natin sinasabi na hindi natin masabi din na yung intention din sa tinatawag natin talagang kung titingnan natin kasi kung ikukumpara natin yung apat, may advantage yung AstraZeneca in terms of yung tinatawag na yung sa kanyang cost which is only $5, $34. And then also yung kanyang tinatawag na logistics requirement which is only 2 to 8. So kung titingnan natin, kukumpara natin yung apat na leading companies na nandun sa US FDA application right now, magkakaroon ng tinatawag na advantage ang AstraZeneca. So yun ang nakikita nila na baka yung issue na yun inilaki para at least nakikita na para magkaroon ng tinatawag na magkaroon ng delay possible para magkaroon ng hindrance yung US FDA approval. Kasi based on your consultations ng Boston
consultancy global, number 1 ang Pfizer na most likely this December. And then sumunod ang Moderna, most likely mga early January. Sumunod ang AstraZeneca na more or less February. And then ang assumption din nila, ang J&J ay magkakaroon ng tinatawag na approval ng tinatawag nating emergency use authorization by more or less March. So yun ang and then ang explanation nila is that they just submit the result of the trials. But they told us that we will really comply sa mga requirements ng FDA. Kasi ang naman, pagka sa clinical trials sa Pilipinas, kailangan talaga mag-apply dun sa natin, vaccine expert panel at saka sa tinatawag natin na yung ating ethics review board and also with the FDA. So what if something goes wrong po dun sa clinical trial? Since hindi pa po siya nagsa-start. And I understand, correct me if I'm wrong, but I understand na yung vaccines minsan, iba-iba po yung effect sa iba-ibang races. Meron din daw po kasing ganun. Ganun po. Sa atin naman, yung deal namin sa mga ibang companies, ang karamihan po, pagka meron pong nagkakaroon ng failure ng clinical trial, may isang company, sabi niya, we refund lahat ng advance commitment po namin. So yun po ginagawa po namin na at least po yung ating funds. At saka maganda po yung ginawa po namin strategy ni Secretary Dominguez na ang ADB po ang aming fund manager at saka tinatawag nating procurement agent. Meaning, ang World Bank at saka yung ADB has a stringent regulatory requirement before it will release the money. And you mentioned emergency use authorization. Hindi po ito yung complete approval ng vaccine? Tama po ba yung pagkakaintindi ko? Ano po yung limitation nitong emergency use authorization? Ang emergency use authorization, nandun pa rin ang proseso. Ang tinanggal lang natin yung tinatawag natin bureaucratic delays. Meaning, yung 6 months na supposed to be regulatory requirement, gagawin na lang po natin 21 to 30 days. Pero hindi po ibig sabihin nito na limited number of people and limited types of people lang po or segments of society yung pwedeng mabakunahan? Hindi po. Pagka sinabi pong emergency use authorization, pwede pong i-roll out po yun. Ibig sabihin lang po, because of the pandemic, ay magkakaroon ng tinatawag na emergency use authorization. Okay. So, pero linawin lang po natin yung priority, yung hierarchy po ng priority ng mga tao na babakunahan because medyo may confusion po because for so many times, President Duterte has been saying, ang priority ko, police and military. Pero I read and I saw DOH's list, hindi naman po ganun. Madalas po akong kausap ni Presidente every more or less mga 33 times na kami nag-uusap pertaining sa COVID. Ang lagi niyang sinasabi, ang unahin natin yung mahihirap. Yan po ang sinasabi niya. And then kasama po doon ang ating health workers. And then sabi niya, kasama na rin yung sundalo natin kasi kailangan malakas ang sundalo natin at saka yung mga ating mga kapulisan kasi sila po ang gagawa ng paraan para itong mga vaccine ma-deploy. So as a frontliner, kasi naman niya na priority ang ating mga kapulisan. Kaya gumawa po ang DOH ng tinatawag nating priority listing na sector. Ito po ang nakasaad po doon. Una, yung healthcare workers. Then, kasama po doon yung tinatawag ng healthcare workers at saka mga tinatawag nating DHERTs, mga barangay. And then next, yung mga vulnerable at saka mga tinatawag nating poor communities. Third, yung mga essential workers. Kasama po doon ang DSWD, DepEd. At saka yung mga other agencies, lalo na sa mga utilities, sa mga power, at saka sa water system. And then later, ang po doon, ang mga police, at saka yung mga military, at saka mga uniform soldiers, and afterwards, yung essential workers ng ating private sector. So, 2 million po, no? I'm sorry, 50 po ba? Yung lahat po ng tinatawag ko na yung sinabi ko kanina, that's 24.6 million. And then yung next priority, tatawag natin sa essential workers kasama na seafarers at ang ating OFW, another 10 million. Okay, pero yung pong initial natin sa AstraZeneca ay 2.6 million doses. So that's 1.3 million
people pero hahatiin pa po sa private sector tsaka yung bibigyan po ng gobyerno. Tama po ba? Yes, opo. Okay. So, which means pagdating po ng mid-2021, around 1 million or a million and some people will be vaccinated. And then the rest of the people na gusto po nating mabakunahan ay kailan po yun mangyayari? Sir, bali Barn, yung strategy ni Presidente, gusto niya, pagka nag-roll out ang ibang bansa, halos kasabay tayo. Kaya ngayon, humahanap tayo ng vaccine na pwede sa first quarter. And we found out that Sinovac can do it. Kahapon, kausap ko yung IP Biotech, which is the one that's supplying yung Sinovac dito sa Pilipinas. Kung future natin. And we already arranged with the ambassador of, we talked with the ambassador. We have a lunch with the ambassador of China. Kung mag-order tayo ngayon, it will take 60 to 90 days for them to provide the vaccine. And meron na silang naka-imbak na vaccine. And after that trial that they had, na ginandak nila sa Brazil, ay bigyan na nila yung result. For the information of everybody, itong Sinovac, dumaan na po sa vaccine expert panel. Meaning, nandun ang application nila para sa clinical trial doon sa FDA po. Pero abroad po may mga health experts din po na may konting concern dito sa Sinovac na vaccine dahil meron pong namatay na participant doon sa Brazil. Ano po yung naging explanation ng Sinovac sa inyo about this? Ang nakita natin sa media, yung namatay na yun hindi related po sa vaccine. Kasi naging political kasi yung Brazil, yung president ng Brazil at saka po yung site ng there is a political rift between two personalities. At ang alam natin yung presidente ng Brazil is anti-China. So ginawang issue yung vaccination dun sa Brazil. That's what we saw doon sa that's why yung clinical trial sa Brazil, they found out na ang pagkamatay ng tao is not related with trial. They continue the trial. Okay. This is what you've seen from the media. Pero ano po yung sa pag-uusap po ninyo ng Sinovac, meron po ba silang binigay na explanation sa inyo, official explanation or assurances na safe po yung vaccine? Ang po sa kanila is yung sa Brazil matatapos na po. Matatapos na po yung clinical trial. Pagkatapos ng clinical trial nila, ibibigay nila by mid-December or end of December. Okay. So yung bulk po ng vaccine na ibibigay natin sa mga Pilipino is going to be, am I correct to assume, is going to be the Sinovac vaccine? Hindi po, titingnan po natin kasi ang po natin, sinasabi ko nga portfolio po yung po natin. And we are also talking with Pfizer. And then also we are talking with J&J, Johnson & Johnson. Okay. And then also we are talking with the serum of India. Kasi yung serum of India, they are also making the AstraZeneca and also the Novavax. So yung pag-uusap namin ng mga diplomatic embassies, ay titingnan po namin kung saan kami makakuha ng mga vaccine. At saka yung vaccine po niyan, may timeline po kasi ng delivery. So, yung titingnan namin ngayon is yung Sinovac, kung makakakuha tayo ng access na 20 million, 5 million sa first quarter, 5 million sa second quarter, third quarter, another 5 million, fourth quarter, another 5 million. Kung meron pang katulad na yung Sputnik, yung Gamaleya, which is also having a clinical trial here, kapag naging successful ang kanilang clinical trial, sinasabi din nila pwede rin po sa first quarter. So ganun po ang ginagawa nating strategy na third quarter, titingnan po natin kung anong oras o kung anong araw o kung anong quarter ang delivery nila. Doon natin plano na dapat per quarter meron tayong naka-allocate. And then the whole timeline is going to be 3 to 5 years. Yes, but maganda yung result kahapon kasi nakita namin, we would like to thank si Sir Joey dahil kasi maganda yung nangyari kahapon because of the bayanihan volunteerism spirit. Ma-expand natin ngayon ang vaccination kasi mismo yung mga civilian hospital, they wanted to get involved even to the clinical trial. And also the business sector wanted to get involved to vaccinate their own workers and their own families. Meaning, pagka nagawa po yung 25 na priority sector po ng ating gobyerno na talagang priority na ating mahal na presidente, ay madadagdagan po ng 10 million
Kaya pwede natin by next year, kung kaya po natin, ma-rehearse natin, ma-simulate natin na makakaya natin ng 35 million, we can do that through the bayanihan between the private and the public sector. Magdadagdag pa po ba ng funding yung private sector o yun na po yun, yung kahapon? Alam nyo, marami tumatawag po sa akin. Talagang marami po kong gustong humabol kasi hindi po nila nalaman. So yung 30 na biggest company na nakita natin kahapon na nag-attend, talagang overwhelming, overflowing ang kanilang mga support. And marami pang mga natitawag natin mga companies that they want to volunteer, that they will be the one who will pay for them for their workers and families. So magkano na po yung commitment ngayon ng private sector? And then how much more do you estimate the private sector will pour into this? And then given that, how much na po yung magiging share ng government funding? Ang government funding, more or less, ang nakita namin dito, we will allocate more or less mga 150 billion. Yung first 73 billion na sinasabi ni Secretary Dominguez is basically yung procurement lang ng mga vaccine. And then yung tatawag natin, yung procurement ng vaccine will be taken from the loan that we will be getting from ADB at saka World Bank. More or less, ang napangako lang is more or less 800 to $1 billion. So yan ang nakita natin na malaki po yun. Kaya nga sabi nga ni Secretary Dominguez, more or less initially 73 billion. And we still have tinatawag natin sa Bayanihan Fund, meron tayong 10 billion naka-allocate sa testing at saka sa pagbili ng vaccine. Other 2.5 doon sa gaan ng 2021. Okay, so karamihan pa rin po government funding, international loans, mas konti pa rin po yung contribution ng private sector. And I'm asking this because I was wondering, gaano po kalaki yung say ng private sector sa pag-prioritize na kung sino yung mababakunahan since they're contributing so much to this? Ang po nakita natin, pinakamalaki na siguro maka-contribute ng private sector, but we don't know, nakita natin yung capacity ng private sector is so huge. Pero sa ngayon, ang nakita namin, baka ma-break nila yung 3 million to 4 million doses. Pero ang gobyerno, para malaman lahat, ang gobyerno, we are planning to vaccinate more or less 70 to 25 million people. So meaning, we are planning to have more or less 150 doses. At ang plano namin, alam po natin na Barn, na yung di natin alam kung yung efficacy po is 6 months or 1 month. Or 6 months or 1 year. So meaning po na yung 2021 po na nabakunahan natin, babakunahan pa po natin yan sa 2022. Meaning hindi natin po alam kasi may uncertainties pa po tayo. So ang po natin, yun ang planning po natin na comprehensive. Na yung vaccination is not only one time, big time, but also is a continuous process para at least makontain natin po ang virus at saka makarecover ang economy po natin. Okay. Ang pagkakaalam ko po yung J&J, 1 dose, pero po yung mga ibang mga vaccines ay either 2 doses or maybe even more. Are you concerned dun sa, kasi pag 1 dose, okay lang po pero kung 2 doses po, are you concerned na yung after nung first dose, tapos may mga side effects? Sinabi naman nila na magkakaroon ng mga side effects. It may mimic some symptoms of COVID. Since meron po tayo naging experience sa Dengvaxia, I'm sure you're aware of that and everybody watching us probably aware of that. Meron pong konting, baka hindi po konti pero meron pong malakas na vaccine hesitancy ngayon dito sa Pilipinas. Are you concerned na pag nakaramdam sila ng mga symptoms, baka hindi na nila kunin yung second dose? Or worse, baka po pag meron pong namatay na hindi naman natin ma-prove na may kinalaman dun sa vaccine, ay mangyari ulit kung ano yung nangyari nung Dengvaxia controversy. Ang gagawin po natin talaga, magkakaroon tayo ng malawakang information drive at saka education. Particularly po yung magkaka-receive po ng vaccine so that they will expect kung ano yung posible na maging side effects po na dapat maging transparent po tayo kung ano yung magiging side effects. Na nakita po natin na talagang meron din talagang side effects pero hindi naman life threatening. Ang nakita ko lang para hindi kabahan yung ating mga kababayan, yung mga vaccine na bibili natin, i-roll out po yan sa mga iba-ibang bansa. Meaning, for example, if we will take Pfizer, it will be rolled out to millions of people first in US. Kasi yun ang gusto nila, na hindi mo lang yung bibigay sa
sa ibang bansa hanggang hindi nila natatapos ang kanilang mga mamamayan. So ganun din yung for example sa Seneca, it will be rolled out first in Indonesia and also in UK and also in Australia before we can get that because we are on the tail end of their supply line. And paano po yung pag-administer nito? DOH po yung magiging lead agency po because again, meron pong mga tao na maybe taking President Duterte, I'm not sure, a bit too literally na kasi na-mention po ni President Duterte na sa police station daw po ang magiging vaccination. And then, you know, some people criticizing that, of course. Ang ano po natin, talagang DOH po ang pinaka-primary, no? Si Yusek Kabutahe po pinaka-in charge niyan. Kasi 30 years po ang kanyang experience in terms of vaccination. Nakikita po natin na yung itong vaccination, hindi po ito basta-basta. Ang sinasabi po ng mahal na presidente, if you look at his intention, ay gagamitin po natin ang mga kampo at ang mga police para mag-administer in terms of yung security at saka yung tinatawag na profiling at ma-maintain po yung order. Kasi nakita po natin, kailangan po ng enforcement dito kasi magkakumpul-kumpulan po ang mga tao. So kailangan po ang order para magkaroon po na tinatawag na tayo yung till such time na nakaroon na tayo ng vaccine, yung minimal health standard at saka yung social distancing at saka wearing of mask will be properly implemented when we have the undergoing the vaccine. Kasi pagka magra-rush for priority po yan. Pagka kunyari po wala pong recording, magagamit po natin ang mga military for encoding at saka other menial jobs. Nakita natin sa Philippine Red Cross, more than 100 Coast Guard ang ginagamit po ng Red Cross para sa encoding. Ganon din po ang ibig sabihin ng ating mahal na presidente na talagang magagamit po ang military in terms of putting an order sa mga ganitong activity like what we did sa election. So linawin lang po natin, hindi po sila mag-i-inject ng vaccine. Normally, ang gagamitin po natin yung mga military doctors at saka nurses kung gagamitin po natin. And also some hospital facilities at saka gagamitin natin ng kampo. Basically, kung magkakaroon po tayo ng mga refrigeration, pwede po natin ilagak sa sa mga warehouses. I have a question on refrigeration, but I'm just going to finish my point on the administering of the vaccine. So you're saying military doctors, military nurses, that's well and fine. Pero normally po kasi yung measles vaccines, for example, polio vaccines, for example, mga barangay health workers po natin yung nagbibigay. Hindi po ba magiging involved yung mga barangay health workers natin? May involve po kasi po ang gagawin po natin, kasama po sila sa mga profiling kasi kilala po nila kung sino po yung natin. Kaya po, ito po lahat ng gagamitin po natin talaga whole of nation approach po ito dahil kasi talagang pati yung mga private sector na mga nurses at saka mga medical staff, gagamitin din po natin ito. So, yung mga keywords, gagamitin po natin yan. Okay, so kumbaga, the usual barangay health workers and then in addition, yung po mga sinabi ninyo na private sector, military. Yes. I see. Okay. All right. I'm gonna go to the question of refrigeration, because as you said, AstraZeneca, yung vaccine nila, medyo madali po i-refrigerate because 8 degrees Celsius, that's ordinary temperature sa ating pong mga refrigerators dito sa Pilipinas. Pero yung po kasing Pfizer, and if I'm not mistaken, pati po yung sa Moderna, medyo kailangan po ng very low temperatures. Meron po ba tayong kakayanan, capacity, para i-store itong mga vaccines nila na medyo special po yung requirement? So sa 2 to 8 po, hanggang regional hospital, meron po tayong refrigeration. Even myself, I inspected yung Southern Philippines Medical Center. Meron po silang 2 to 8. Ang kakulangan po yung -20 at saka yung -70. Yung ating mga private hospitals, wala po yan. Kaya po sa strategy ng deployment, yung mga -70, 80 ay deploy po natin sa Metro Manila, sa Cebu, at saka sa Davao, kung saan meron po ang mga private sector na mga ganitong refrigeration. Ang rin pa namin, tinitingnan po namin, magkakaroon po kami tinatawag namin na logistics and service support workshop with the private sector. Titingnan po namin kung mas maganda na bumili na po tayo ng tinatawag na freezer na more or less $5,000 to $15,000 based on the capacity.
So pwede po na ganun ang gawin po natin. Pero talaga nakita namin medyo komplikado dahil kasi kailangan po may redundancy ng electricity kasi hindi po pwedeng mag-brown out. So kinausap na namin po yung mga consortium ng tinatawag na mga cold chain facility at may mga iba na they are more than willing to support and even give their support na talagang at cost lang, meaning parang pro bono at cost lang kung ano yung gastos nila. Yun lang babayaran po natin. Pero confident po kayo na kakayanin? Kakayanin po kasi ang gagawin po natin katulad ng Pfizer, may capacity na po na ginagawa na. Gagawin po nila is meron silang tinatawag na mga boxes na meron po mga dry ice. At ang gagawin lang po is re-icing lang po. And it can sustain even 1 or 2 weeks. Before kaya ang gagawin nila is ang process nila is they will deliver it to the vaccination area. Okay. Final 2 questions po, just real quick. Yung COVAX facility po, kukuha po tayo doon? Ang po natin doon is 20 million. We requested already for 20 million. And as I have been briefed, ang 3 million po ay darating ng July, and another 17 million darating po ng 2022. That's why we are now having yung tinatawag nating advance market commitment para at least yung mapunuan po natin yung from January to July. So yun po ang tinitingnan po namin. Okay. And final question, and this has nothing to do with the issue of vaccines, pero po inline pa rin po sa issue ng COVID-19 pandemic. Magpapasko na po. Meron pong text na going around saying, mag-ingat when you are having your Christmas gatherings. Ano pong comment ninyo dito? The DOH has said di po sa kanila galing, but the text has been going around. So what would you say to Filipinos? Ang po natin sa IATF, yun po ang sinasabi nga ng DOH na dapat itong sa Christmas holidays natin, i-minimize natin talaga po yung tawag natin mga ceremonies and also celebrations. Kasi we will expect na once na hindi po tayo nag-ingat, magkakaroon po tayo ng tawag na possible increase of cases. Pero kami po, naka-prepare na po kami na more or less, baka magkaroon po tayo ng mga increase. Pero ginagawa po namin ngayon, kinakausap namin ng mga Manila mayors na talaga pababain yung active case para at least kung magkaroon man ng spike, madali po namin manage. But you are not going to actively look for people gathering in their homes and, have the cops count how many people are in their homes and, nothing like that. And yung monitoring po na ganun. Ang monitoring po natin na kinausap natin si General Sinas, ang inano po natin sa mga malls at saka sa mga areas of convergence. And I believe ang natin lang ang ating parang pakiusap sa ating mga kababayan na be self-aware. Alamin lang natin kung sino kahalubilo natin and at least we maintain pa rin natin yung tinatawag na social distancing at saka tinatawag nating awareness na sana yung ating kahalubilo ay yun lang naka-close na pamilya po natin. Okay. Amen to that. I so agree with that. And I hope we don't have a second wave after Christmas. Thank you so much, Secretary Carlito Galvez Jr. for joining us tonight. We really appreciate that you're here with us on late Saturday. Maraming salamat po. Maraming salamat, Barn. Okay. Now we're going to move on to the science part of our discussion here. Joining us in the second part of the program is the Executive Director of the Philippine Foundation for Vaccination, Dr. Lulu Bravo. Good evening, Dr. Bravo. Dr. Lulu? Good evening, Barnes. And good evening sa inyong lahat niya, pati kay Secretary Galvez. Thank you for joining us tonight, Dr. Lulu. Thanks for having me. Okay. Nadinig niyo po lahat ng discussion namin ni Secretary Galvez, I'm sure. I might ask you a couple of the same questions, but I want to start with the science of this talaga. And I'm sure that you have been reading all the materials on the potential COVID-19 vaccine. So what is your assessment of the pronouncements of these pharmaceutical companies about the efficacy of their potential COVID-19 vaccines? Ang tataas po eh. 90%, 94.5%, 92%. Yung sa AstraZeneca is
70%. I understand. Pag in-average po yung 62%, and then yung 95% po na para sa 55 and under. And 70%, I understand, and correct me if I'm wrong, is still high. Because yung mga flu vaccines na 50% lang po yung efficacy. So what is your assessment? Solid po ba with sound basis itong mga pronouncements nila? Actually, Barnes, tell you honestly, that is really good news. Because when we started, nung mag-umpisa yung vaccine development way back sa March of this year, di ba? In fact, sabi ni Dr. Fauci, they will be willing to approve a vaccine kung ang efficacy niyan ay 50 to 70%. And then you got 90%. Hindi ba dapat mag-celebrate tayo niyan? And I will tell you, yung influenza vaccine, which we have been using, matagal na tayong gumagamit ng influenza vaccine, di ba? Almost 30 years na. Ang kanyang efficacy, iba-iba rin ang influenza vaccine. Nagre-range lang every year. Gumagawa tayo ng bagong bakuna sa influenza. By the way, every year nagpapalit yan. Ang efficacy lang yan. Naglalaro between 50% to as much as 70%. Maliit, di ba? Tapos ikukumpara mo itong COVID, hindi ba napakaligaya ng mga tao pagka ganyang sasabi mo 90% ang efficacy? But I mean to say is, should people trust that ganun nga talaga kataas yung efficacy? Okay, Barnes. Yes, opo. Babalik tayo sa dapat ba nating pagkatiwalaan ang bakuna. And I am happy na inuna mong kausapin si Secretary Galvez na i-roll out niya ang mga polisiya na gagawin para sa pagkuha ng bakuna at paano natin i-deliver at bibigyan sinong prioridad. Kasi alam mo yung bakuna, 230 years na gumagawa ang mundo ng bakuna. Sino ang gumagawa niyan? Mga scientists. Mga credible scientists. Yung iba nga nagkaroon pa ng Nobel Prize for Medicine, yung sa polio, yung gumawa ng inactivated IPV, at saka polio vaccine. Nobel Prize winner yan. At saka yung yellow fever vaccine, Nobel Prize winner din yan for medicine. So ibig sabihin, malaki ang nagiging role ng bakuna para sa ikapapanuto ng kaligtasan, hindi lang ng mga bata. Nung una, mga bata lang. Pero ngayon, itong nakaraang 50 taon, pati matanda, nabibigyan na ng bakuna. Nung araw, polio lang, measles, diba, diphtheria, pertussis, pero habang tumatagal, ayan, nakikita natin, meron ng flu, meron ng mga para sa tinatawag nating, in fact, yun ang mga HPV, galing sa gastric cancer, diba? Yung bakuna, alam na natin ngayon, pwede ring makapag-prevent ng cancer sa atay at cancer sa cervix. At siguro mga ilang taon pa, cancer sa yan. I didn't know about the cancer vaccines sa atay. can do. As a scientist, and siguro pagyayabang ko na I am 70 years old, for the last 40 years, nakakapagawa kami ng mga research, katulong ang ating mga sa UP ako at saka ang ating DOST gumagawa rin. Of course, mga gumagong sponsors para sa mga bakuna, diba? So alam namin kung ano ang nangyayari pagka gumagawa ka ng bakuna. Alam mo yung vaccine development, sa umpisa niyan, sa laboratorio lang gumagawa. Kinukuha yung mikrobyo. Dapat malaman mo muna kung ano yung sanhi ng sakit, diba? Tapos kukunin mo yung mikrobyo, i-isolate mo. Tapos hahanapin mo, alin parte ng mikrobyo ang iyong gagawing bakuna. Yung iba, ang pinakaluma, pinapatay yung mikrobyo, yun ang i-iniksyon. Yun ang pinakalumang klase ng development. Susunod doon, pinapahina lang. Buhay pero pinapahina. Tapos, kasi kailangan yun, unti-unti nagkakaroon ng mga modernong paraan kung paano gagawin. At sa ngayon, nakita mo naman, napakaraming klase ng pag-develop ng bakuna. Mula dun sa kinakabitan niya ng ibang virus, kagaya ng sa AstraZeneca, meron yun na nakakabit na adenovirus, yung tinatawag nating vector or virus ang kanyang plataforma. Meron naman yung pinagkakabit-kabit, yung adjuvant at saka yung virus. 'Di ba? Para lumakas
Yung protina ng virus, maliit lang yon, ikakabit sa adjuvant para lumakas yung tinatawag nating stimulating process, makagawa siya ng antibodies. Ang pinakamoderno ngayon ay yung mRNA. Ano yan? Yan yung sa Pfizer at saka sa Moderna. Moderna, magandang pakinggan. Pero sa totoo, sa vaccine development na nakita natin throughout the 230 years of vaccine, yung mRNA ang pinakabago. It has been studied for the last 10 years, 10 taon nang pinag-aaralan yung mRNA. Kasi ang proseso niyan, kumukuha lang ng genetic code. Hindi kumukuha ng buong mikrobyo, kumukuha ng ano ba ang genetic code. At dahil napabilis yung mRNA, kasi ang China, nung January, na-identify nila agad yung structure, yung genetic code ng mikrobyong coronavirus. Kasi di ba meron na nung coronavirus 1? So, throughout the years, 2003, di ba, 2003 nag-umpisa yung coronavirus 1, pinag-aaralan na yung coronavirus. Kaya napabilis itong vaccine development ng coronavirus 2. Kasi alam mo, it takes years, siguro from 10 years up to 50 years para ka makagawa. Actually, yun nga po itatanong ko baka po kasi, ang concern po ng mga tao is, ang pagkakaalam po ng mga tao, it takes decades to develop a vaccine. Pero ito po, napakabilis. Wala pa pong isang taon, meron na tayong dahil potential. Nga, nag-umpisa na yung pag-develop niyan sa coronavirus SARS-1 pa lang. Tapos yung mRNA naman, nag-uumpisa na yung mag-develop kasi, di ba, noong pang-araw nakikita natin yung genetic code na tinatawag. DNA, RNA, nagagawa na nila, nakakapag-clone na nga sila sa isang cell, nakakagawa na sila ng buong animal or buong tao nga. Yun nga ang mahirap kasi parang, wow, pwede ka nang gumawa sa isang code lang, sa isang genetic code. That is what you call science. That is what you call vaccine development also. Kasi yung mikrobyo, hindi na kailangan yung mismong mikrobyo, yung genetic code na lang niya ang kailangan. Kaya napapabilis. At dapat naman, siguro hindi sila magtataka. Napakabilis talaga ng mga development, hindi lang naman sa medisina di ba, sa pag-oopera, sa computer lang taong-taon kailangan mong palitan kasi may bago na namang kakailanganin, di ba? Ganito ang modernong paraan ngayon. Taon-taon may bagong nadidevelop at yan ang what we call science. At ako natutuwa dahil kailangan talaga yung ginawa ni Secretary Galvez ngayon, makipag-usap tayo sa ating mga netizen, sa ating mga citizen, sapagkat yung tinatawag mong vaccine hesitancy, kailangan talagang i-address yan. Right now, dapat nga noong pa, 2 years ago, talagang yan ang importanteng ma-address sa ngayon. Kasi yung science will be taken care of by the scientists. Kaya lang, kailangan natin ng pagtutulong-tulungan ng bawat sektor, hindi lang gobyerno, siguro pati nga military, pati nga yung mga bangko, yung mga citizen. Dahil talaga, totoo yung sinabi mo nasira yung ating vaccine confidence noong 2018. Kasi alam mo, in other words, you're telling Filipinos to trust these potential COVID-19 vaccines. Of course, Barnes. Sapagkat kung hindi sila magtitiwala sa bakuna, hindi na dapat pangalanan yung mga anak nila. Alam mo kung bakit? Nung Middle Ages, nung wala pang bakuna, hindi pinapangalanan ng mga bata kasi kalahati doon mamamatay bago maging 2 years old. Pero ibig ko po sabihin, specific to COVID-19 vaccines, to these COVID-19 vaccines in development right now, you trust them? Precisely. The vaccines, ang bakuna, ang pinakamahalaga, pinakamabisa na pagkakataon na malabanan ang sakit. Alam natin yan. Ang mga scientists believes in vaccines. Okay, of course, maraming anti-vaccine. Yun na nga nakakapagtaka Sa 230 years naman, hindi nawawala ng anti-vaxxer. Pero napakaliit lang yan. Pero pag ginawa mo malaki, isinare mo at lumaki ng lumaki, yun ang hindi natin ngayon mapapagkatiwalaan. Kasi yung mga naniniwala sa sabi-sabi, sa mga kasinungalingan, pagka ulit-ulit naririnig nila, akala nila totoo na. Pero I can tell you honestly, dapat talaga magtiwala tayo sa mga
tunay na scientist na nag-aral ng bakuna na merong credibility sa bakuna. Yun lang naman eh. At saka, tama si Secretary Galvez. Nagkakaroon ng risk pagka ikaw ay gumawa ng advance market commitment. Pero yan yung tinatawag natin na calculated risk kasi wala naman sa mundo na 100% sigurista ka, hindi ba? Maski ang Amerika, ganyan ang ginawa. Hindi pa tapos yung test at pananaliksik sa Pfizer tsaka sa Moderna. Gusto na nilang magbigay ng pera. In fact, hindi sila nagbigay sa Pfizer. Doon sila nagbigay sa Moderna. Nasa news yan, ha? Nagbigay sila ng $2 billion sa Moderna para lang siguraduhin na magagawa nila yung vaccine development. Kasi napakamahal kasi gumawa ng vaccine development. Pati yung mga clinical trials. Naku, napakamahal niyan. I can tell you honestly, mahirap gumawa ng vaccine trial. Lalo na kung ang kukunin mong volunteer ay thousands and thousands. Aba sa transportation lang ng paggawa ng mga bakuna, sa mga gagawin mong mga dokumento, sa mga gagawin mong pagsunod, pag-follow up, sa mga communication, napakalaki. Alam mo ba, ang isang bakuna para makatapos ng commercial development, kulang ang $1 bilyong para magawa ang isang bakuna. Do you fear, pero may part po ba sa inyo na may fear na magkaroon po tayo ng Demvaxia-like situation? Well, definitely. Kaya nga ang importante ngayon at ngayon nga natutuwa kami na inumpisahan na ng gobyerno natin na magbigay ng mga pangunahing paliwanag sa ating mga mamamayan. Kasi ako nag-aral din yan. In fact, sayang nga kung wala lang akong masyadong trabaho noon, kumuha ako ng PhD sa communication Pero yun ang importante, even sa mga doktor. Dapat marunong silang magbigay ng paliwanag tungkol sa bakuna. Kasi nga, kumakalat ang mga anti-vaxxer. Dumadami yan. Nag-umpisa yan kay Andrew Wakefield noong 1998. Kasi naglabas siya ng, akala mo, reputable journal that was in the, was it Lancet or New England? So siniraan niya yung measles vaccine, MMR. Sinabi yan na nakakakos ng autism. At pati naman yung mga politician, yung sila Tony, talagang akala nila totoo yun kasi reputable journal. And mula noon, nagkaroon ng lagi ng anti-vaxxer, dumami ng dumami. Pero alam mo ba, si Andrew Wakefield, pinalayas na. Nawala na siya ng lisensya kasi nakita nila na mali pala yung kanyang eksperimento. So ano po ba yung importante na i-communicate about the COVID-19 vaccines? If you can give number one thing. You can trust science. That all your communication, lahat ng paliwanag mo sa ating mamamayan, base sa truth, base sa scientific data, base sa mga credible scientists. Credibility is the name of the game. And science is the one that must prevail. Hindi yung mga sabi-sabi ng mga hindi natin masabi itong mga anti-vaxxer. Alam mo, ang dami nilang sinusulat na walang katotohanan, walang basihan. So, ang nakakaawa dun sa iba, naniniwala sila, napaka-weirdo yung mga sinasabi nila, walang katotohanan. Now, if you are going to listen to a scientist, eksperto, kukunan mo muna yan ng ano bang kwalifikasyon nyo. Kung ikaw nagbasa lang ng dyaryo, tapos sasabihin mo bukas, alam ko mali yan, kulang yan, hindi dapat ganyan yan, ganito. Hindi ba dapat mali yun? Wala naman siyang credibility. Bakit mo siya paniniwalaan? Science is the name of the game. Plus, second point, transparency. Sabi yan ni Secretary Galvez kanina, narinig ko rin. We have to be transparent. At sinasabi na nga niya, nakikita niya, binibigay niya sa inyo ang kanyang mga nakita na pag-usapan niya ng vaccine expert panel sa Department of Science and Technology. Mga kaibigan ko rin yung nandun Kasi alam mo, ang mga scientist, magkakakilala naman yan Alam namin kung sino ang tunay na scientist, di ba? Ngayon, kumuha naman siya ng advice sa FDA. Ang FDA, meron din siyang sariling group of scientists. Tapos, alam niya na marami ang bakuna na ginagawa sapagkat nag-uunahan talaga ang buong mundo. Kasi alam nila nakakailanganin ng 7 bilyong tao, Yun ang population ng mundo.
7 bilyong tao. At ito pang isa, hindi natin alam kung gaano tatagal ang bakuna sa katawan. Gaano tatagal yung protection. Hindi pa natin alam yan. Pero nakita nga natin, gusto natin na mailigtas agad ang ating mga kababayan. So maski na hindi pa natin alam kung gaano tatagal ang bakuna, ang pananggalang mo sa katawan, bibilhin mo na. Kasi talaga naman parang kapit patalim ka muna hanggang hindi mo nakikita kung ano ang mas maganda. Can we talk about that a little further? Yung pong efficacy. Kasi nadidinig po natin yung efficacy, 70%, 90%, 92%. The past few weeks, ano po ba ang ibig sabihin ng efficacy? Kasi sa pagkakaintindi ko, hindi naman po ibig sabihin nito na guarantee na hindi talaga kayo tatamaan ng, like 100% guarantee na hindi kayo tatamaan ng COVID. Right. Tama ka, Barnes. Walang 100% efficacy. Never. Nunca. Wala pang bakuna. Sa dinami-dami ng bakuna na nasa market ngayon. And there are 27 diseases now na nababakunahan. 27 diseases, including yellow fever, polio, measles, pertussis, lahat yan. Ngayon, ang ibig sabihin ng efficacy is kung ikaw ay merong, actually, ganito ang basihan yan Doon sa Pfizer, for example, nakakita sila out of 43,000 na kasama sa research sa vaccine volunteers. Kumuha sila, nakita nila 154 ang nagkaroon ng COVID. Okay? Tiningnan nila, yung 154 cases na yon, ilan doon ang bakunado, ilan doon ang hindi bakunado. Right? Okay. Ang nakita nila, out of 154, 5 lang ang bakunado. Yung 140-something, okay, placebo ang nakuha. So yun ang basihan kung bakit 95% ang kanilang sinasabing efficacy. Now, ibig sabihin yan, hindi porket bakunado ka, talagang di ka na magkakasakit kasi nakita mo. Meron pa ring bakunado na nagkasakit pa rin. Di ba? Ngayon, yun ang tinatawag na efficacy during a clinical trial. Pero meron pang isa, yung effective na vaccine. Ibig sabihin naman nung effective ba yung bakunang yan? Pag binigay mo na yan sa populasyon mo, okay, hindi mo na monitor ang kanilang mga nakuha ba nila dalawang dose? Sila ba maganda yung kanilang environment? Tama ba yung pagkabigay dun sa mga tao? Healthy ba yun? Baka naman morbid, maraming alta presyon yun na posibleng mamatay within 2 months or 2 years, di ba? Kasi alam mo naman, hindi naman porket binigyan mo ng bakuna, hindi na mamamatay yung tao. Right? Yun ang problema natin Na pag nabigyan mo ng bakuna, may namatay, dahil sa bakuna. Yun po yung nangyari sa Temvaxa. Yes. Yun po yung precisely. Kasi yun nga ang kukumputin ng mga scientists. If you are a scientist, a mathematical, biostatistician, epidemiologist, doon mo kukumputin kung meron bang reasonabling dahilan na siya ay maaring mamatay during the time pagkatapos ng bakunahan. Of course, yun ang tinatawag nating investigation. Meron tayong tinatawag na adverse event. At yan, as a vaccine trialist of 35 years, yun ang aming expertise. Tuwing gugawa kami ng trial, minomonitor namin yung mga pasyente. It can be for 6 months, 1 year, and even as long as 5 years. Tinitingnan natin gaano katagal yung efficacy ng vaccine, tinitingnan natin kung anong nangyari sa kanila after mabakunahan. At kung may nangyaring hindi maganda, iimbestigahan natin yan. Gagawa tayo ng mga test, gagawa tayo ng mga laboratory, x-ray, all the MRI kung kailangan para establish ang dahilan ng kanyang pagkakasakit or worse nga kung siya ay namatay. At kung yan ay walang dahilan na i-relate mo sa bakuna, then you can continue. Di ba? Bakit mo ititigil? Nakita mo naman na wala naman palang dahilan na galing sa bakuna yung kanyang sakit. Hindi po makikita sa yan autopsy. Yan ang science.
Hindi po makikita sa autopsy yun, ano? Yung correlation. Okay, posibleng makita yan sa autopsy. Okay. Halimbawa, ang bata or ang nagkaroon ng sakit, pulmonya pala ang ikinamatay. Merong pulmonya, kagaya ng TB. Alam mo ba, may mga tao na may TB, hindi alam na may TB sila, tapos pupunta sa ospital, nahihirapang huminga, in 24 hours namatay. Na autopsy, yung pala ang lumabas, malala na pala yung TB, hindi alam. So sa autopsy, makikita mo na yung x-ray pala niya, yung palang kanyang lungs, punong-puno na ng TB. O di hindi ba? Autopsy yun. Lalo na kung kulang ang time para siya magkaroon ng investigation. Okay yun. Pero ibig ko po sabihin na yung marami pang oras para siya ma-examine. Pero yung cause ng death ay due to the vaccine, kaya po makita sa autopsy yun? Alam mo, dahil nga sa 200 plus years na ang vaccine, meron na tayong mga tinatawag nating expected. Okay? Meron na tayong mga expected na side effects ng vaccine. Pero hindi mo masasabi rin, meron pa ring unexpected. Yun yung tinitingnan kung merong mangyari na serious unexpected event. SUSAR ang tawag doon. Pagka kami nagre-report sa mga ethics review, SUSAR, serious unexpected serious adverse event. SUSAR ang tawag doon. Okay, yun hindi mo makikita doon sa mga nakikita mo na previous na nakikita sa bakuna. Yun, kailangan ng mas mahabang investigation. Halimbawa, yung nangyari nga doon sa, di ba, nagkaroon ng transverse myelitis doon sa Astra. Di ba? Pero nakita nila siguro na maaring existing na yon sa kanyang genes. Pwede mo kasing kumuha na ngayon ng genetic material eh. Tapos meron na ngayon tinatawag na predisposition, genetic predisposition to a disease. Merong mga ganong tinatawag. So titingnan mo yung kanyang genetic material. Kung meron yung chromosomal siya na, talaga palang existing na yung disease niya even before the vaccine. So maaring ganon. I'm not saying that kasi number one, wala kaming data pa ng mga nangyari sa Pfizer, sa Astra, even sa Moderna. Nakikinig lang kami sa balita, sa CNN, at saka yung publication sa literature, sa scientific journal, nandun yun. Yung phase 1, phase 2 nila. Pero yung phase 3 nga, hindi pa tapos eh. Kaya emergency use, wala pang publication, nabalitaan lang natin dahil talagang kailangan nila ng emergency use. So ito yung mga dahilan kung bakit ang ating pamahalaan ay dapat magtiwala sa mga expert panel. Kagaya rin ng WHO. Di ba, for example, bago tayo matapos, kasi narinig ko, sinabi mo yung Dengvaxia. Yung Dengvaxia ay ipinasa ng WHO para gamitin ng mga bansa na may mataas na dengue. Kami nag-appeal sa gobyerno na ibalik yung Dengvaxia kasi maganda yung bakunang yan. Sa totoo lang. So alam mo na kung anong nangyari. Kailangan ng magandang komunikasyon para malaman ng ating mamamayan na yung Dengvaxia ginagamit ng WHO, bakit hindi natin magamit? Ang Pilipinas ang may pinakamataas na dengue sa buong daigdig sa ngayon. Last year, 2019, tayo ang nagtala ng may pinakamataas na dengue plus the deaths from dengue ang taas-taas sa ating bansa. Kailangan din natin ng bakuna. Yan ang sinasabi ko na dapat scientific. Opo, yes. The Vaxia is a whole other discussion, Dr. Bravo. And I welcome you to the show back again to talk about the Vaxia. Pero if you can talk about kung ano po yung potential na magagawa nitong mga COVID-19 vaccines, because hindi ko po masyado maintindihan, but I read na most of these vaccines can stop the disease but not the transmission. So ano po ba yung pagkakaiba nun? Among the vaccines, from what I've read, and correct me if I'm wrong, AstraZeneca lang po yung may potential to stop the transmission. Ibig sabihin po ba nito na meron pa rin mga magiging asymptomatic na pwedeng makahawa? Ganun po ba? Well, ganito yan eh. Iba-iba rin yung ginawa nilang pananaliksik. Okay? Yung sa
Pfizer at sa Moderna, nag-produce lang sila nung mga may sakit, merong symptoms para tingnan kung yan ay may COVID o wala. Merong isang research na talagang weekly titingnan mo, maski asymptomatic or wala kang sakit, posible mong malaman kung siya ay may COVID o hindi. Kasi alam natin na doon mo makikita kung yung transmission mo ay maititigil dahil nakikita mo maski walang sakit, posibleng mag-transmit. Diba? Na-gets mo ba yon? Na doon sa Pfizer at saka sa Moderna, hindi sila tumingin nung mga walang sakit para malaman kung siya ay nagkaroon ng COVID o hindi. Isa yun isa yun na parang kailangan mo ring makita na yung mga wala bang symptoms. Kasi alam natin na ang COVID, halos 70% walang symptom. Okay? So gusto mong malaman kung yung mga walang sakit na sinasabi, natulungan din ng bakuna. Hindi sila nagkaroon ng serious disease. Pero hindi rin nila nakuha yung bakuna ay yung sakit. Kasi asymptomatic sila Okay. So what it looks like right now, and correct me if I'm wrong, is that most of these vaccines will protect you from the disease. From the serious disease. At least yung Pfizer at sa Moderna. But not from the virus itself. Not yet. Until such time that you can see na yung mga asymptomatic na sinasabi or tiningnan mo weekly, di ba? Kung yung mga may bakuna, hindi rin nagkaroon ng mild na sakit. Kasi nga, ganito yan ang sakit hindi naman yung serious lang Meron talagang mga asymptomatic na makikita mo. So, ang gusto mong itanong is, maski ba, ibig sabihin, yung bang bakuna nakapag-prevent din ng sakit na walang symptoms. Kasi yung walang symptom, pwede siyang walang sakit, pero pwede siyang mag-transmit. Diba? Ganyan din yung dengue siya The 70 to 80% walang symptoms. Pero pag kinagat siya ng lamok at meron siyang dengue sa katawan, posible din niyang matransmit. Kaya nga kailangan may bakuna, hindi lang yung may symptoms din, titingnan mo rin kasi nakakapag-transmit ng sakit. Maski yung walang symptoms. We know that. So ang tanong po dito, would these vaccines be the silver bullet? Would when they're able to mass produce and mass distribute these vaccines, does that mean an end to the coronavirus disease? Of course not. As we said, there's nothing like an end. Even now, itong ang polio, tingnan mo, 90 years na tayong nagbabantay na mawala ang polio. 1988, nung ang polio, sabihin natin, by year 2000, wala na tang polio. O 2020 ngayon, may polio pa rin. Despite the fact na marami nang ginawa, marami nang ginasta para matanggal ang polio. Right? At murang-mura yung oral polio. Pero ngayon, meron pa rin. Bakit? Kasi tinanggal, wala yung ating vaccine confidence. Hindi nagkaroon ng maraming polio coverage noong 2018. Kaya ayun, may polio outbreak tayo. After 19 years na wala na tayong polio. Noong 2019, bumalik ang polio. Bumalik ang measles. Halos 1,000 yata yung namatay or 700 ang namatay sa measles. Samantalang noong 2005, wala na tayong measles halos. Alam mo ba yon? Samantalang noon, 5,000 namamatay sa measles every year noong 1990 with Dr. Flavier's National Immunization Days. Noong 1990 to 1994, we were on our way to really eliminating measles. Even the polio eradication was declared in the Western Pacific in 2000. Diba? Ang ganda-ganda. Tayo kinakainggitan ng ating mga kapitbahay sa Malaysia, sa Thailand, sa Vietnam dahil ang taas ng coverage natin sa bakuna. Wala tayong problema. Sabi ko sa iyo, even the clinical trial sa bakuna, wala kaming naging problema, walang naging demandahan, usapin, wala. Ang dami-dami namin ginawang vaccine trial.
Wala, nakinabang tayo. Malaki ang naging pakinabang ng Pilipinas sa mga vaccine trial na ginawa sa Pilipinas mula pa noong 1990. Nasira lang talaga noong 2018, sinasabi ko sa'yo. Opo, ano po ba yung importance ng pag-participate sa clinical trials? Well, number one, yung benefit sa research. Kapag napatunayan na maganda yung bakuna, edi nakatulong ka ng malaki sa pagbibigay ng kaliwanagan na maganda ang bakuna. Okay? That is in itself the biggest benefit. Maski nga sa ang country, may benepisyo yan. At yung COVID, tandaan natin, itong pandemic na to hindi ordinary. Hindi ba? Kaya nga sinasabi natin, naku, kapit patalim na. Yung risk natin sa pagbili ng bakuna, nakita ko naman, talaga namang hinahabol natin. Sabi nga ni Secretary Galvez, baka hindi tayo mabigyan kung sakali at babagal-bagal tayo. Hindi yun ang gusto nilang mangyari. And we can understand that. But we should also understand na talagang kailangan makita rin ng FDA ang mga scientific data, ang mga makikitang transparency ng kanilang clinical trials. In fact, alam mo ba yung clinical trial, nakalagay yan sa internet, sa WHO. Lahat ng clinical trial, lahat ng resulta ng clinical trial, nakalagay yan sa internet. So yan ang tinatawag na transparency. Kaya lang wala namang gustong tumingin at mag-interpret nun. So sino mag-i-interpret niyan? Siyempre yung mga scientists, di ba? Kailangan maniwala tayo. Mas maganda po meron tayong sariling clinical trials kaysa tinitingnan lang po natin yung resulta ng clinical trials outside our country. Ganun po ba? Well, definitely maganda yung may clinical trial tayong sarili. Pero masasabi natin na kung nagtitiwala ka naman sa resulta ng trial sa Amerika, ba't hindi ka naman magtitiwala? Ang US FDA, ang isa sa pinakamahigpit na regulatory authority. Isa pa yung European EMA, European Medicine Agency. Yan ang FDA ng Europe, ng UK, di ba? Yan, pag gumawa ng inspection, kasi alam mo, hindi lang naman yan basta titingnan mo yung data Ini-inspect din nila yung research site. Ang Pilipinas, kami dito, na-inspect na yan. Alam mo ba yung sa dengue vaccine, in-inspect yan sa San Pablo. Sa San Pablo, ginawa tayong may pinakamaraming volunteers dyan sa dengue vaccine. In-inspect yan ng US FDA bago sila nagbigay ng lisensya to authorizing yung dengue vaccine. Ba't hindi ka maniniwala? US yan. Di ba? Ngayon, ang sinasabi mo, kailangan ba lahat ng trial, lahat ng bakuna gawa ng trial? Of course not. Wala tayong ganun karaming, how do you call it, scientist or even yung pera or even yung resources. Kailangan talaga, tingnan natin ano ang kakayanin natin, ang capability natin. Anong site ang pwedeng gumawa niyan? May advantage po ba sa acquisition kung kasali po tayo sa clinical trials? Well, ganito yan Sasabihin ko sa iyo na ang Pilipinas, ang mga scientists ng Pilipinas, isa sa mga top vaccine trialists in the world. Dito sa Asia, number 1, 2, 3. Minsan number 1 tayo, minsan number 2. Malaki ang tiwala ng mga kumpanya na multinational sa paggawa ng trial dito sa Pilipinas. Number 1, kasi tingin ko naman magagaling talaga yung ating scientist. Hindi sa nagbubuhat ako ng sariling bangko. Pero nakita ko naman, hindi lang ako. Marami dito ang scientist na nakakagawa niyan. Okay? Tapos, madali nating intindihin yung gustong mangyari sa protocol. Magaling tayong mag-English, magaling tayong mag-interpret. Biro mo kung dadalhin mo yan sa Latin America, hirap na hirap silang mag-English, di ba? Pulos Espanyol sila. Dalhin mo yan sa China, mahirapan din sila. Dapat yan pare-pareho. Pag ginawa mo yung protocol, dapat the same protocol or yung mismong procedure na yon, dapat pare-pareho. Maski gawin mo yan sa Indonesia, sa China, sa Latin America, sa Europa, iisa lang dapat ang procedure, standard. Kasi kung hindi standard yan, hindi mo ma-check na pare-pareho pala ang resulta. Hindi mo maikukumpara kung magkakaiba kayo ng ginawa. So when it is a multinational, multi-country, multi-site trial,
ang Pilipinas ang isa sa mga bansa na nakakagawa, nakaka-deliver, nakakagawa ng quality performance. I can tell you that. And we have been, many of our colleagues here have been investigated, tiningnan yung kanilang procedure, tiningnan yung kanilang research site, inimbestiga, napakahigpit at wala pa akong alam na pumalpak. Now, are you alam mo kasi happy pag pumalpak ka dyan, hindi ka na, blacklisted ka na. Right. So you've been talking about what General Secretary Galvez has been saying throughout his interview, and so I would like to ask you if you're happy about how the government has been handling the whole process of, from acquiring these potential COVID-19 vaccines to how they plan to distribute funding, everything po, itong whole process na po to. What is your assessment? Well, definitely, it is still early in the game as far as ano bang bakuna ang nararapat sa mga Pilipino, right? Yung pag-roll out, I'm happy na meron na silang plano, unahin yung mga frontliners. Ganyan din naman sa Amerika eh. Tinitingnan din lang. I can see na medyo mukhang pareho yung plano how to prioritize. Even WHO is showing that kind of planning how to roll out. Ang isang kailangan lang na magiging critical is anong bakuna ang dadalhin mo doon sa mga lugar na sinasabi mo. Dahil nga, iba-iba yung klase ng bakuna. Merong bakuna na kailangan mong i-store sa -80, deep freeze ang tawag doon. Kung wala kang kapasidad para i-transfer yon or merong importante yon kasi pag natanggal doon sa kanyang storage temperature, masisira yung bakuna. Sayang naman. At hindi lang yung sayang. Kung hindi, akala mo, magkakaroon ka ng false sense of security. Diba? Kasi akala mo nabakunahan ka, yung pala sira yung bakunang nabigay sa'yo. So napaka-importante nung cold chain na tinatawag. And in fact, this is very critical pagka ikaw ay maramihang binibigay. In fact, sa ngayon na sa mga tinitingnan natin kung anong nangyari dun sa dengue vaccine eh. I know, I keep doing this because I feel that there should have been a more communication, more talagang paliwanag kung anong dapat sa pag-roll out ng bakuna, kung ano ang nararapat na intindihin ng mga babakunahan, at saka lahat ng paliwanag, transparency, kailangan nandun. Worried po kayo dun sa refrigeration, worried po kayo dun sa cold storage. Pero based on sa nadinig po ninyo kay Secretary Galvez kanina, are you more confident now that the government has a plan and has the capability to store these vaccines? Or hindi nyo po nadinig sa kanya yung gusto nyo madinig? Actually, nakikita ko naman talaga dahil ako'y nagtitiwala ng ating vaccine czar, si Secretary Galvez, ay nakikinig sa ating vaccine expert panel. Lahat ng mga nandun, mga alam kong scientists at gumagawa rin ng vaccine trials before, right? Alam ko yung ating SJREB, yung Single Joint Research Ethics Board, tumitingin doon sa mga procedure kung paano gagawin yung trial. Alam kong nakikinig din siya sa tinatawag natin na hopefully in the future, meron tayong National Immunization Technical Advisory Group. Alam mo sa Amerika, meron yan eh, yung ang tawag is American Committee on Immunization Practices, ACIP. Alam mo yung ACIP, yun ang pagka na-approve na ng FDA yung bakuna at sila ngayon ang magdidesisyon kung anong bakuna ang gagamitin ng pinakamaganda based on the science. Sila ang magro-roll out kung sinong dapat unahin. Sila ang magbibigay ng mga recommendation kung kailan, saan, ganyan. At yon ay 15 voting members. Mantakin mo, 15 magbobotohan kung anong dapat gawin and they are multidisciplinary, meaning to say, mga expert yan ng kung ano-anong disiplina, infectious disease, epidemiology, public health, pediatrics,
adult medicine, internist, yung mga eksperto sa But all panggagamot. medical experts. Lahat. Plus, meron pa silang voting na hindi doktor. Alam mo yung isang yun ay talagang, hindi siya doktor, pero alam niya na ang mga tao, pagkakailangan ng bakuna, ano yung mga dala ng sakit na yon na nakakasira din. Parang gumagawa rin siya ng kanyang opinion. Diba? Yun yung, meron naman siyang qualification, hindi siya doktor, pero may qualification siya na makakita, yung mga social scientist ba? Yung nakikita nila yung emotional, yung physical, yung anxiety na nangyayari sa mga tao kung wala silang bakuna. So, 15 members yan. At kumukuha rin sila ng resource person from different medical societies and from ex officio members. So, yan lahat ang tinatawag natin. Tayo wala niyan. I can tell you. At yun din ang sana, nasabi ko na noon, matagal na naming sinasabi, dapat ang Pilipinas meron ding NITAG, National Immunization Technical Advisory Group. Yun ang bumuboto, independent bodies. Yun ang talagang expertise na nagsama-sama upang magbigay ng nararapat na rekomendasyon tungkol sa ano bang bakuna ang nararapat sa Pilipino. Well, hopefully this experience will help propel the formation of that group. Now, since you said, and I think there's a consensus naman po, no, na hindi silver bullet itong mga potential COVID-19 vaccines na ito. Final question po, how much longer do you see us living like this with these social distancing and health protocols, wearing the mask, being home as much as possible, being 6 feet away from each other and all that? Well, nasabi na natin, kailangan may herd immunity ka na at least 70% to as much as 90%, meaning to say, either nabakunahan na siya or nagkaroon ka ng tinatawag na hawa-hawa na and you have as much as 90 or 70% na positive na nagkaroon na or nabakunahan na. In fact, naging prinsipyo nga yun nun sa UK, pero sabi nila, naku, kung aantayin natin yung herd immunity, marami ang mamamatay, di ba? But Sweden it could occur. Sweden, they tried it in Sweden. Yeah. But it did not work, see? Because marami ang mamamatay kasi ilan percent, at least sa mga matatanda, 50-50 yung age 72 up ang mamamatay, di ba? Yung mga mas bata, less ang mamamatay. Pero pag nandun ka sa age group na 70 to 80, 50-50 ang chance mong mamatay. So, kung papayaan mo lang na sila yung magkasakit, edi, yun na nga, bibilangin mo ang mga mamamatay sa COVID. And we don't want that. Kasi, as much as possible, magsakripisyo tayo na gamitin yung WWD. Wear your mask, wash your hands, and distancing. WWD. Yun talaga. And how long will it take for that 70% herd immunity? I don't know. If there will be a vaccine that will be available next year, and you can roll it out to at least 50% of the population, plus you might have a 10% of the population na nagkaroon na ng COVID. Kasi as of now, nasa yata tayo, 5%? Yung nagte-test na positive, parang nasa 5% eh. 4 or 5%, less than 5. Pero merong mga bansa na nasa 20. Sa US, may mga states na as much as 20% pag ang positive nila, di ba? And yun, nakakatakot talaga yun. Pero dito sa atin, parang less than 10%, nasa 5% pa lang yata. But so, that also means it will take... dumami yun. But that also means it will take a while for us to get to herd immunity. Of course. That's why we have to be ready. And huwag tayong magmadali na makuha natin yung bakuna because talagang sakripisyo, mas mabuti na ito, nakikita natin. Actually, ang silver lining natin dito, nakita natin na health is wealth. Na pag hindi pala tayo tingin na prioridad natin ang kalusugan, ang pagka-prepare natin sa pandemic. Actually, din sabi nila ng WHO, dapat may preparation tayo sa any influenza pandemic or any pandemic. Wala, hindi tayo preparado. Ngayon, lahat ng ating mga
economic down, pati yung ating gagastahin sa kung saan-saan, kailangan ilagay na sa bakuna. Ang dami-dami nating mga gagawin ngayon para matulungan ng Pilipino na makaligtas sa COVID. So it's still isang sakit lang pala na COVID. Makikita natin na kailangan pala nating gawin lahat nito. Samantalang noon pabawas ng pabawas yung ating budget sa health, di ba? Di ba? Nakita mo naman yon last year? O binawasan yung sa health. Binawasan na naman to, binawasan na naman. Yung sa bakuna, bawasan yan. O yan sa bakuna, bakit 3 billion binili nyo ng Dengvaxia? O bakit? Ngayon, ilang billion na ang babayaran mo para sa bakuna. Diba? Nakita natin ano ang dapat na prioridad. Health is wealth. And once we are able to get over this, I hope, sana buhay pa ako nun. But I think we can overcome. We can overcome if we really put ourselves, our minds together, lahat tayo magtulungan. Kasi ganyan yan Pag tayo ay magkikriticize lang ng magkikriticize, hindi tayo tutulong sa gobyerno natin, hindi tayo tutulong even yung private entity. Sana naman, magtulungan talaga. Huwag nang maging profiteering. Ayoko lang marinig yung sinasabi nila, dami-dami nagsasabi ng kung ano-ano, masama tungkol sa bakuna, tungkol sa mga, hindi maganda kasi iisa lang yung bayan natin. Sana kung magtutulungan tayo, talagang magagawa natin yan. Kasi kaming mga scientists, wala kami sometimes na boses. Buti nga, binigyan mo kami ng opportunity na sabihan yan. Oh, of And course, alam naman natin na ang gobyerno ay makikinig din as long as nalalaman nila na ang tutuluyan natin ay talagang kaginhawahan at proteksyonan ang ating mga tao. Sana naman makinig talaga yung mga naghahasik ng hindi maganda. Like yung mga anti-vaxxer, ang dami kong nababasa, nakakaiyak kasi ano bang gusto nilang mangyari? Napakaganda sana na magtulungan tayo at tulungan natin mga Pilipino na mag-intindi or umintindi sa value ng COVID. Maraming mamamatay sa COVID. Pero kung makakakuha tayo ng tamang paraan, makakuha tayo ng bakuna, makakuha tayo ng magandang mga practices para yung as of now, wear a mask, wash your hands, Importante yan. Mag-prescription muna tayo. Mangyayari din na we will prevail. Sabi nga nila, yung ekonomiya ng Pilipinas baka gumanda rin after the pandemic. Bakit hindi? Kasi marami tayong tao na magtutulong-tulungan. Yun ang kailangan natin. Diba? Okay. Yeah. We pray and hope for the best for the rest of the nation, for the whole nation, and the rest of the world. Unfortunately, that's all the time that we have right now. Thank you so much for joining us on this Saturday evening, Dr. Lulu Bravo. Really appreciate your time. Again, my name is Barnaby Lo. This is